Well, these are the negative aspects of yung mga nangyayari sa atin ngayon. Kapag nagpapasok tayo ng mga ganyan, maraming pera yan, they don't speak Tagalog, they're in a hall, so gumahanap sila ng talagang sarili ng mga palabas, no? Or pang-release ng kanilang mga tension. Prostitution is illegal, whether it comes from a Chinese or another person from not Filipino, but dapat ulihin niya mga yan at pigilan. At mas worried ako, hindi yung pogo ngayon, yung lumalaganap sa China na sakit na pwede umabot sa atin. Kahapon, hindi na pinapasok yung, sila na mismo ang umatras, yung cruise line sa Subic, hindi na nakapasok dahil delikado talaga ngayon. At kailangan hinihingi ko lalong maganda. At in the matter of informing the public kung anong pwede lang gawin, anong hindi dapat gawin, katulad ng mga fake news na kumakalat. The last thing you want to do is panic. Pag nagpanic, ang mga nanganalo, yung mga greedy, yung mga may need, talo yan. Because uubusin ang grocery, uubusin ang supermarket, at hindi makakalaman sa tao. Ngayon lang, wala sa China, they're making, I think, 25 million a day.